Hi mga Lods! Eto pala ang Anime Virals PH nang magbibigay ng kwentong nakaka-inlove, nakakalungkot at nakakagulat. Ang kwentong ito ay hindi naka-manga version at ito'y fanfiction lamang. Ang sumulat ng kwentong ito ay si Seki Seg na pamagat na Silent Rookie Book 1. At kung bago ka sa aking channel, mag-subscribe ka, comment, like and share para updated ka sa susunod na uploads. Ano pang hinihintay natin, Lods? Pasok! Intro! Hi mga Lods! Eto pala ang Chapter 9 ng Silent Rookie Book 1. Shohoku versus Ryokofu. Maaga akong nagising dahil ngayon ang laban ng Shohoku at Ryokofu. Gusto ko sanang mapanood ang laro ni Rukawa, kaso hindi siya kasama sa starting 5. Nagpaalam na ako kay Kuya Takenori para hindi ako mahuli at makita ko yung paglaro ni Sakuragi. Ang meeting place ng team sa school ng Shohoku. Pagpasok ko doon, halos lahat sa kanila andun na. Maliban kay Rukawa, wala ito. Galit kaya siya sa akin? Nagigilty ako. Sana, di na lang ako nagtapat sa nararamdaman ko. Hindi ko alam kung pupunta ba siya. Kasalanan ko to. Ay, Haruko, may problema ka ba? Tanong naman ni Aya ko. Wala naman Aya ko, sagot naman ni Haruko. Andito na ba ang lahat? Oh. Tanong ni Coach Ansay. Wala pa po si Rukawa, sagot naman ni Ryota. Tatang, umalis na tayo. Huwag na nating hintayin si Rukawa. Hindi naman siya kasali, diba? Natatawang sabi naman Sakuragi. Tigilan mo na ngayon, Sakuragi. Utos naman ni Mitsui. Maaga pa naman, Coach. Hintayin na lang muna natin si Rukawa. Seryosong sabi naman ni Ryota. Sige. Sagot naman ni Coach Hansay. Habang hinihintay si Rukawa, nag-warm up naman yung iba. At nag-practice naman ng shooting si Sakuragi. Masaya ako. Dahil nakikita kong ginagawang lahat ni Sakuragi para manalo ang team. Hindi ako nagkamali na ipasok ko siya sa basketball team. Sabi naman ni Haruko. Andito na ako. Seryosong sabi naman ni Rukawa. Dumating ka pa talaga. Inis na sabi naman ni Sakuragi. Pasensya na po, Coach. Na-late ako. Seryosong sabi ni Rukawa. Saka tumingin ito kay Haruko. Napayuko ako dahil nakatingin si Rukawa sa akin. Nahihiya naman tuloy ako. Sana hindi siya galit sa akin. Baka iwasan niya ako. Ayos lang, Rukawa. Aalis na tayo. Sagot naman ni Coach Ansay. Sabay-sabay kaming umalis ng gym. Kasama sila Aya ko. Naunang pumunta ang mga kaibigan ni Sakuragi upang mapanood ang laro nila sa Hanamichi. Supportive ang mga kaibigan ni Sakuragi, lalo na si Mito. Dahil bawat laro ni Sakuragi, andun sila. Mabigat ba yan? Biglang tanong ni Rukawa sa akin. Ha? Hindi, ayos lang. Nahihiyang sabi naman ni Haruko. Nagulat ako nung kunin ni Rukawa ang bag ko. Hindi ko naman alam bakit ginagawa niya yun. Hindi naman niya ako gusto eh. Ayokong bigyan ng meaning ang lahat ng pinapakita ni Rukawa sa akin. Baka ginagawa lang niya yun dahil manager ako ng team or dahil kaibigan niya lang ako. Ayoko! Napakaganda mo! Ngiting sabi ni Ryota. Binubola mo naman ako, Ryota.
ngiting sabi naman ni Aya ko. Mabuti pa sina Aya ko at Ryota. Pareho sila nang nararamdaman ng isa't isa. Kahit hindi pa sila. Sana mawala na lang yung feelings ko kay Rukawa. Kaso, araw-araw ko naman siyang nakikita. Araw-araw din siyang nagmamalasakit sa akin. Kaya, paano ako magagawa yun? Ay naku, mula nang mawala si Kuya Takinori at Kogure, nagbago si Rukawa. Mas may pakialam na siya sa ibang tao at sa nararamdaman ng iba. Sabi naman ni Haruko. Haruko, my loves, ayos ka lang. Huwag kang mag-alala. Mananalo tayo sa mga yun. Nagyayabang na sabi naman ni Sakuragi. Ang yabang mo. Baka mamaya, wala pang 5 segundo. Nakalimang foul out ka na. Sagot naman ni Ryota. Wala naman kaming maaasahan sa iyo, Sakuragi. Nang asar ng sabi ni Mitsui. Natatawa na lang si Rikori at Misaki kay Sakuragi. Dahil, napakaingay nito. Sa totoo lang, excited ako makita ng laro ni Sakuragi. Dahil, alam kong naghanda talaga siya para talunin ang Ryokofu. Maya-maya, dumating na kami sa Ryokofu. Andun na yung coach nila, maging si Eri. Si Eri ang manager ng Ryokofu. At gustong-gusto nito isali si Rukawa sa team nila. Lumapit si coach ng Ryokofu kay Coach Ansay upang bait-batiin ito. Nagbabalik na ang henyong si Sakuragi. Umanda kayong lahat. Tatalunin ko kayo. Pagyayabang naman ni Sakuragi. Ay nako. Buntong hininga naman ni Rukawa. Ikinagagal akong makita kayo, Coach Ansay. Ngiting sabi naman ni Coach Ofona. Ikinagagal ko rin kayong makita. Sagot naman ni Coach Ansay. Sakuragi, galingan mo dyan. Sa'yo ang suporta namin. Sigaw naman ni Mito. Ako ang magiging number 1 dito sa distrito. Total, wala na si Lolo. Nagyayabang na sabi naman ni Sakuragi. Pumunta na kami sa bench ng Shohoku. Dahil 2 minuto na lang, nagsisimula na ang laro. Nagpunta na ang team ng Kainan, Shoyu, at Ryonan. Wala si Maki dahil nasa Amerika pa ito. Kasama ang mag-asawa niyang si Satomi, na kaibigan ko na rin ngayon. Ang starting 5 ng Shohoku, si Mitsui, Ryota, Sakuragi, Rikori, at Misaki. Paliwanag naman ni Coach Ansay. Yeah. Di kasali. Buti nga. Nang asar na sabi ni Sakuragi kay Rukawa. Ang lakas mo ang asar. Bulong ni Rukawa. Sakuragi, galingan mo ha. Ngiting sabi naman ni Haruko. Gagalingan ko talaga para sa iyo, Haruko, my loves. Kinikilig na sabi ni Sakuragi habang hawak nito ang 2 kamay ni Haruko. Tama na, magsisimula na. Pumunta ka na dun. Inis na sabi ni Rukawa. Saka tinanggal ang kamay ni Sakuragi sa kamay ni Haruko. Kawawa ka naman, Rukawa. Manood ka. Ipapakita ko sa iyo kung gaano ako kagaling. Nagyayabang na sabi ni Sakuragi. Galingan mo, Sakuragi. Sigaw ni Sasaki. Makakaasa ka sa henyong ito. Sagot ni Sakuragi. Uy, Sakuragi, halika na. Tawag ni Ryota. Nagsimula ang laban sa pagitan ng Shohoku at Ryokofu. Si Sakuragi ang nagjumpol at si Totsuka. Mataas tumalon si Sakuragi. Kaya nasa Shohoku ang bola. Ipinasa ni Ryota kay Mitsui ang bola. Tapos binantayan ni Katsumi. At si Katsumi ay magaling ding mag 3 points katulad ni Mitsui. Sige na, Katsumi, ipakita mo yung galing mo. Seryosong sabi naman ni Mitsui.
ang yabang mo. Inis na sabi ni Katsumi. I-shoot mo na yan, Michi! Utos ni Sakuragi. Huwag mo akong utusan, Sakuragi! Tignan mo yung binabantayan mo! Galit na sabi ni Mitsui. Ipinasa ni Mitsui kay Wisaki ang bola. At nagulat ako nang ginamit ang changing pace na teknik ni Rikawa. Habang tumatagal, bumibilis ang dribble nito. At nagulat kaming lahat nang hindi siya ito pinasa. At pumunta siya sa ring para i-shoot ang bola. Hindi itong magdalawang isip. Kahit na matatangkad ang kabantay sa kanya. Wow! Ang galing! Manghang-mangha na sabi ni Kyoto. Sino yun? Ngayon ko lang nakita yun eh. Takang sabi naman ni Fujima. Bago atang player ng show ko. Sagot naman ni Jin. Kamukha ni Sendo. At parang si Sendo din maglaro. Ngiting sabi naman ni Koshino. Oo nga no. Sang-ayon naman si Fokuda. Ang galing niya. Seryosong sabi ni Hanagata. Kapatid ko siya. Sagot naman ni Sendo. Ano? Kapatid mo siya? Hindi ba babaeng kapatid mo? Takang tanong naman ni Fujima. Kaya pala kamukha mo siya, Sendo. Seryosong sabi naman ni Isagawa. Sa States kasi siya lumaki. Kaya magkaiba kami ng tatay. Seryosong sabi naman Sendo. Habang nakatingin kay Wisaki. Ang dami pala namin hindi alam sa'yo. Ngiting sabi naman ni Kyoto. Nice, Wisaki! Ngiting sabi naman ni Mitsui. Saka, nakipag-appear kay Wisaki. Ang galing maglaro ni Wisaki. Parang talaga siyang si Sendo. Kasi, lahat ng posisyon, kaya niya. Namangha ang buong team kay Wisaki. Dahil ngayon lang nito nakita maglaro. Maging si Coach Ansay. Umanga din sa galing ni Wisaki. At dito nagtatapos ang Chapter 9 ng Silent Rookie, Book 1. Abangan nyo sa susunod na chapter kung sino ang mananalo ng laro ng Shohoku at Ryokofu. At kung bago ka sa akin channel, mag-subscribe ka, comment, like, and share para updated ka sa susunod na uploads. Sige na mga lods, salamat, peace out, bye!